Florin pickup, pwedeng-pwede yan. Even yung Angela na pwedeng ilabas ng Twisted Minds ay kaya nilang gamitin laban sa Team Falcons. Sa totoo lang, no, si Coach Bonchan, sikat talaga sa mga unorthodox na mga pick-up at pati na rin sa paggagawa ng sarili niyang meta. Tandaan natin, way back sa prime ng Battles International, siya ang nagbigay ng mahika ng ube strat sa simula ng kanilang dinastiya. Let's welcome both Falcons and Twisted Minds para dito sa Game 1 of this Best of 3 series. Blue side ang Team Falcons ngayon, Twisted Minds naman ang nasa red side at katulad na lamang na pinag-usapan sa Infinix Keys to Victory ay agara ng tatanggalin ang CC ni Bonchan. Wala nang intro eh. Sabi ni Bonchan, pag kailangan respetuhin. Pero yung YSS and Lancelot ay nandyan pa rin naman. Two sides, they can opt to let it go. Pwede sa hindi naman ng Twisted Minds dito na tanggalin parehas or mag-iwan ng isa. Actually, nasa kamay ni Coach Trevor yun kung may iwan na isa. Kasi pwede niyang gawin is tanggalin niya lang niya rito yung Phobius para ma-threaten yung Lancelot pickup. Pero Farsa yung tinanggal ng Team Falcons. Parang ano sila dito tinatarget kagad nila si Sean in the middle. Munti ko sabihin Sion eh. Ganda kasi nung basa ko Sion eh. Sean daw talaga Sean lang daw. Yun ang kanyang desisyon. Sean the mid. Ayan. Yun ang kanyang desisyon. Kasi duo kasi sila doon ni Nosha. Sila yung Notion. Yan. And anyway, para naman dito sa Twisted, dahil nga mas kinapitalize yung simpler na ban. Notion, di ba? Ilong yun. Notion. Naamoy nila tuloy. Amoy nila yung draft. Para bang, sige, maraming yung heroes, mas marami kaming pwedeng ilabas din. Pero parang open Lancelot if ever dito. Oh yeah, I have to agree na Lancelot definitely open to take. Yung YSS din, mukhang magkakaroon tayo ng malupitan trade dito. Oo. Men, ano to YSS into Akalea Lancelot na pwedeng i-pick up dito ng Twisted Minds. Gusto ko i-highlight yung sinabi ni Athena, mas maraming heroes in Twisted Minds kasi by mat lang, 4 yung MDL players nila. So kung tigwa 100 silang heroes, may 400. Joke lang. Basically, napakaraming heroes na pwedeng ilabas in Twisted Minds. Pero syempre, sabi ni Bonchan, binigay sa atin, kunin na natin yung Lancelot at pati na rin yung Kalea. Very powerful early game ang binibigay ng dalawang picks na yan. Very, actually, non-expensive mid-game. Hindi kailangan ng masyadong madaming pera para maging effective ang dalawang pick na to. Kaya naman ang magiging reply. Team Falcons, oras na bang kumuha ng YSS dito? Baka mabandin kasi kung sakaling hindi na sila kumuha ng jungle by this point. Ang dilemma nila may Kalea eh. Kumbaga yung matchup na yan, super heavy sa micro. Pero they still go for the YSS here on the side of Team Falcons alongside the Gatot Kacha. Medyo maganda yung control nila versus the Kalea. Yung Gatot at yung Zushin, kayang-kaya siyang mamain sa early game. But you can never remove the aspect of the Kalea na pwede siyang humarap ng pick off. So kailangan ng burst damage dito na side ng Twisted Minds. Pwede nilang kunin yung Granger agad-agad para sa side nila. Pwede rin namang Harith. Actually, kahit ano kasi again, yung gold lane nila MDL. So, pwede kang Lele kung trip nila eh. Pero Kimi muna yung inuna nila, pantapat lang sa Zushin at pati na rin Gatot. Kimi locked in para sa side ng Twisted Minds. And this is something na nakita rin natin sa pinakaunang serye. Kimi against that Farsa, but Kimi against that Zushin. Hindi ba parang medyo last time na nakita natin yan, si Super Friends ang gumamit ng Kimi na pinang-counter niya sa Zushin ni Sanji. I think it was also the Grand Finals last season. At matagal-tagal na natin hindi nakikita ito sa MBL dahil nga nag-MSC. Moskov ang magiging huling ban. Dito ng actually next ban pa ng Twisted Minds. Mukhang gold lane na ang puntirya para sa kay Coach Bonchan. There might be a Harith pickup coming from Twisted Minds. Maybe that's why they removed the Moskov. Kasi pwede lang kunin eh. Sa totoo lang. Pwede mong import pick yung Moskov. Siguro dagdag respeto na rin kay Super Makmak. Yung pinakita niyang Moskov performance kahapon na nasaktan talaga. Yung Aurora. And Beatrix, wow. Talagang dito mo masasabi na may factor yung pagiging MDL players ng Twisted Minds. Ang lalim nung ban, men. Beatrix. Tsaka very specific din kasi nagamit yan before ni Nosha actually. Dahil kapag Grand Final sa MDL, up to Game 6 ay global ban. So definitely, you would target yung mga heroes sa parang pang-clutch din dito for Twisted Minds. But I do like the fact na may Harith pa rin na available if ever here for Twisted Minds. Kasi just so you know guys, hindi pa naman directly siya mahatak dito for Team Falcons. And yung nabanggit mo nga, yung Beatrix na yan, I think it goes to show na ang Beatrix talaga kapag binigyan mo pa rin ng single target crowd control o displacement katulad na lamang na nanggaling dito sa Kalea ay malaking bagay pa rin yung burst damage na nabibigay ng isang Beatrix. And with that final ban, tatanggalin naman ang Lapu-Lapu
on the side of the XP laner Ferds. Dalawa ang actually, bibilangin mo pati yung Ruby, 3 ang tinanggal para dito kay Ferds. Ano talaga na limitahan dito yung options ng Team Falcons. Pwede pa rin naman silang humugot sa ibang XP pool. Nandiyan pa rin naman yung Uranus na pwede nilang gamitin. Lalo may gagamit ngayon na space, no? Pwede kang magbigay ng spasyo para sa YSS na makapag-farm. Nakaka-bad trip din yung fact na kapag hindi ka na burst, nire-regen lang yung HP. Pero tinanggal ng Team Falcons kasi nga naman, baka kunin din ng Twisted Minds. So the idea is that somehow deny din kasi mas maunang red side after this ban. Although the Povius is still open na option dito, even the glue if ever with Twisted Minds. Yun nga rin open pa yung glue and hindi naman na makakapagparamis ang side ng Team Falcons. Ayan na. Recta glue ang magiging pick up dito ng Twisted Minds. Last 2 picks para sa Team Falcons. Ano bang magpapaganda ng timpla ng draft nila ngayon midnight? Maybe Hilda on the XP. Para kay Ferds, pwede kang mag-rush nung Blade Armor para lang masagot mo yung physical damage nung Lancelot and also return some of the damage na i-dish out nung Kimi. And maybe pair it with fighting or prowling gold lane. Not necessarily na kailangan mo mag-fighter, no? Pwede ka naman kumuha ng mga Bruno, ng mga Granger, yung kayang sumabay sa early game prowess ng Team Falcons. Kasi ang ayaw mo dito is magkaroon ng enough farm, yung Twisted Minds. Kasi ang daming nang gugulo sa harap. You already have that glue, intindi mo pa yung traction pulse, tapos may Lancelot aspect ka pa na poproblemahin mo for Team Falcons. In terms of burst damage, din pa ba, napakasakit talaga sa ulo ng Twisted Minds. Pero kung ngayon na nga yung Harith na binanggit nyo kanina with the Phobias, pakiramdam ko, it's very well-rounded para sa Team Falcons. Meron silang magandang mid-game, late game as well. Last pick, Granger para sa Twisted Minds. Ano bang basa mo dito, boss? I would say maganda yung composition for both sides, no? Mas team fight focused lang yung Team Falcons. Meanwhile, you have Twisted Minds na talagang ang center of attention nila is yung skirmishing capability nung Glue, nung Kalea, at pati na rin nung Kimi plus Granger. Meron silang way to burst down targets na gustong-gusto nilang makuha. Pero one thing is for sure, they're gonna also play to scale in this game. Not scale into the late game, pero yung kunin mo muna yung mga proper items. Kasi kapag na-miss nila yung window or yung timing nung kanilang lineup, medyo kawawa sila rin sa Harith. Kumbaga, you have to be well-equipped. Hindi porket you can, you should agad. Yes. So that's about the timing here for the Falcons. Meanwhile, for Twisted Minds, nakikita pa rin naman natin trend. I do like the fact na mas prioritize sila yung Glue over the Phobius kasi technically speaking, wala naman totally makaka-hold din sa kanya. And this Glue will be hard to kill. Sa pagpasok natin dito sa game number 1, pinag-usapan natin ang mga early to mid-game power spikes, but in terms of late game, with a YSS and a Harith, medyo hindi atang pwedeng patagalin ang laro na ito if you are Twisted Minds. Kumbaga kung ultra late game na yung usapan, baka another Falcons comeback ang ating makita. Ang X-factor dito sa totoo lang pag umabot na late game, again yung micro aspect ng Lancelot. So we'll see how Team Falcons will try to play this game kasi I'll be honest, they're at the mercy of Twisted Minds sa gameplay pagdating sa mid-game. Hirap nito no? Most especially ngayon nagre-reflect agad. Yes, you have somewhat of a range when you have the Jishin, but versus Kimi, nagre-reflect talaga yung somehow difficulty. At napakahirap no kapag kalaban mo yung Kimi in the early parts of the game, especially pag nauna mag-wave clear. Dahil medyo delikado dito si Ogwen, but with a few guiding the way, mukhang magre-revitalize na lamang para hindi masurrender ang lane control. And yun yung mga high IQ plays na makikita talaga natin mula sa mga experienced veterans. Pero teka lang, bandang gitna, Kaloy will be able to get away pa rin habang Team Falcons ready sila to punish anytime soon. Ganda ng salvage na yun kasi alam nila lugi sila sa HP because of their vitalize mula kay Ogwen. In-offer na ni Kaloy yung sarili niya para at least ma-clear ni Sean yung mid-wave kasi if hindi, ma-freezan yan and kailangan umuwi pa nung Kalea or kailangan pang pumunta nung Lancelot. So because of that, ngayon na-equalize yung momentum sa may middle lane. So relax yung dalawang side. Medyo nakawawa lang din kanina. Kakasabi lang, binaligan na MP the King leading the charge for the first blood. Grabe si MP the King, sabi niya, okay, nag-report yung yung apat niyang kasama, guys, wala po yung gatot, walang revitalize, hindi naka-flicker yung Zushin, sabi ni MP the King, sige, ako na. It's my time no? May minions pa. Nakadalawang dash at nakapag-gitnang-gitna
na Phantom Execution pati na rin Thorn Throws as the first turtle spawns. Mukhang mauuna sa pwesto side ng Twisted Minds pero nandyan na agad ang jungler ng Team Falcons. Kyle TZ, mukhang sinisimulan na niya. Nambubuli pa dito si Sean. Pero here comes Kyle and Birds. Mukhang sila lalaban para sa turtle. Kinasagad ng traction pulse. Meanwhile, nandyan naman ng jetpack. Pero sa may kabilang banda naman, na-force agad ang Crimson Beacon gear for few. Meanwhile, yung bagong may makukuha pa rin naman ng MP the King. Habang si Ferds naman will be able to go for the impacts. Pero yung AOG ang tatapos kay Kaloy. Yung turtle na yun, no, in-expect natin na mapupunta sa kamay ng Team Falcons pero napakagandang combo and entrance mula dito kay MP the King. So far, nag-iinit ata ang hari ng Twisted Minds ngayon. Yeah, iba talaga ang dala ni Lancelot pagdating sa mga turtle fights. And masaya-masaya yung Twisted doon even though namatay si Kaloy kasi mape-prevent mo yung potential death ball na pwede nga pwede makuha ng Team Falcons. Kasi ang kinagandaan sa isang YSS inherit comp, no? Kapag nakakuha ka ng early lead, ang bilis mo mag-transition. Pero ngayon, Twisted Minds, sila yung aggressor in this game. At nakikita natin talaga yung aggression na nanggagaling sa Twisted Minds with all of their flickers still pretty much available. Hindi pa nila nga hindi pa sila nag-overclock kumbaga. Yeah. Very aggressive lang yung pwesto nila at nakikita natin yung mga rotation mula kay MP the King. But so far nakakalamang pa rin naman Team Falcons. Napakaliit na gold lead still. Very much an even ball game dito. And ito ata yung win condition, no, if you're Team Falcons. Gusto mong steady lang. Kumbaga umabot lang tayo ng late game, pwede na. Strategy lang. Kailangan makuha yung mga key items, yung Starlium side, steady game. Kumbaga, ito yung medyo controlled for the side of Team Falcons. No? Hindi ka pwede mawalan ng control sa game kasi even though may death ball ka, may death ball din yung Twisted Minds. Kasi sa totoo lang, kapag ikaw ay na behind, let's assume na 5 minutes in, pumasok si Skypierce ng Ranger. Medyo palubog na yung barko. Kapag ganun kasi, literal, babaril-barilin kayo ni Nosha pagdating sa mid-game. Kung sa bagay, basta ang importante, don't drop the ball. Para sila may death ball dito. Meanwhile, para naman sa Twisted Minds, they do know, kaya hindi super flashy ng mga attempts si Kaloy. Mukhang magkakaroon pa nga ng 2v1 dito. Birds going in for Lansu. Lansu being chased down, nandun yung spread. Apakasakit. Even the Mountain Shocker was activated here. Pero makakatakas pa rin naman in-instant si Lansu. Ito na nga, Bagong. This is the second turtle of the game at mukhang mauuna naman ang Twisted Minds. Team Falcons magbibigay ng konting vision si Ogwin dito at maganda ang pwesto nila Kyle TZ. Ang tanong ay papalag ba agad si MP the King? Mukhang nandito agad si MP pero at the instant naman na nandun si Ferds ay medyo napipigilan ng kanyang paglapit. Pero ito ang paglapit naman nila Sean. Wow! It's going to be the bullets here. Pero sa kabilang banda, Kyle Easy will be able to secure the turtle. Nakakalun doon sa pinakalikod si Ferds going wild! Mean of you, taking up Kaloy. Babalik tayo sa kabilang banda na kung saan si Lansu ang kakapit dito kay Ogwin. Habang si Ferds naman napapaligiran ng tatlo. Mapapatay siya ni Nosha pero hindi pa tapos dyan ang notion natin. Habang si Few naman will not be able to get away. MP the King may amba. Pero that will be it muna para sa ngayon. Medyo may sakitan lang na magaganap. Kyle TZ looking for the arrow pero hindi tatama doon sa Kimi. Ang nakakabili para sa akin doon, midnight na balibag na't lahat si Kyle TZ, siya pa rin yung naka-retry nun. Oo. Kumbaga wala rin kasi wala nang pampigil after lumabas yung traceless retry ni Kyle TZ. Wala nang magagawa rin yung Twisted Minds. Ang nakakagulat is medyo lumabang pa sila. Nakipaglaro pa sila sa Twisted Minds. Napatay kagad si Ferds after nung turtle take. And si MP the King, pinirmahan niya yung nag-fan signing doon sa may bandang unahan. Kaloy! And then jump into Review, Crimson Beacon out. Ogwin will be able to run away din. Kaso nandiyan ang Lantern Flare. Kakapit, ibinalik yung target. What a takedown here for Twisted Minds. Pero may kapalit naman ito. 1-for-1, Lansu for few. Medyo medyo scrappy yung team fight dito ng Team Falcons. They're trying to fight team fights that they don't need and they're not supposed to fight. Kita natin kanina after yung turtle, they could have backed off. Pwedeng binigay na nila si Ferds. Pero dahil nakikipaglaro nga sila sa Twisted Minds, inaabot sila. Ang dami nilang pang-abot. May stun ka mula kay Sean. Sean. May pang-abot pa si Kaloy, yung Death Sonata, abot na abot ka. And even yung Glue, willing na willing pumunta sa harapan kahit magpakamatay ba siya, basta may maistakan siya and magamit na yung kanyang grab-grab. Okay na okay yun for Twisted Minds. Ito yung part ng game na kailangan rumespeto ng Team Falcons kasi ito talaga yung point ng game na lalaban yung Twisted. Kita talaga natin na lumalaban ang Twisted Minds dito. Team Falcons trying to hold their line. At least sa lahat ng laban na tinitake nila o yung effort na ginagawa nila sa pagdedepensa ay hindi pa masyadong nag-chip away yung mga Torres sa may bandang gitna at baba. And so far, this will be the last turtle of the game. 1-1 ang ating turtle score. Team Falcons ang hahawak nito.
okay bang lumaban o mas okay ba na ibigay mo na lang if you are Falcons? Parang mas okay kung papalag din sila Kaloy! dito. Kaloy onto the front. There's going to be the wave breaker. Papakawalan naman ako ng siya sa pinakagilid. Kaloy will be able to back away pero susunda pa rin at sasayaw sa tugtugin ni Super Mark with the Salmon Force. Paatras muna ng konti dito yung mga members. my God, MP. Sabag doon naman ng grab si Ferds ang kanina kinakapitan. Dinadamay sa hukay. Owen is down. Ferds on the other hand with a further pursuit and the demonic force ay magiging sapat nga ba ang kanyang Sayon! defense to sustain cast. Buhay pa rin to sila Sean. At ayan, going to be a double kill for Nosha. Ang ganda nun, pare. Welcome to the twist, sabi ng Twisted Minds. Ang ganda nga, sabi mo nga, napakaganda. Si Kaloy tumalon siya kagad, pina-force niya yung Purify ni Pew. Actually, binate niya yung Purify ni Pew. Hindi naman nagpa-bait si Pew, pero na-bait sila sa idea na, okay, pwede nating talunan si Kaloy kasi wala siyang tidal strike. Ang problema, pagkapasok nila, nandun na sila sa mercy nung pagka-kite ni Lansu, yung pag-kite ni Sean, and hindi na sila nagkaroon ng option na lumaban pa kasi nasa zone din naman yung YSS. Even though kay Ferds nakapatong si Lansu, hindi pwede mag-dash in si Kyle TZ kasi nasa harap niya yung Lancelot. At yun yung medyo malungkot, no? Kapag konti na lang talaga ibabagsak. Oh! Na-one-shot, pare, kahit di Omega. Ay, ito yata yung mas malungkot. Kinombuhan din si Ferds. Ogwen. No way out na ba ito? Aabutan pa rin ng mga bala na magagaling dito kay Sean. And Nosha with the double kill yet again. Oh my God, MP the King. Tuloy sa pag-abante habang si MP the King Wow! na main entry. How are you? Nice to meet you, Super Marco! Oh wow, MP the King. Napakadaming dinaanan para maabot ang bulletproof. Walang bulletproof para kay MP the King. Oh my goodness, yung turn men, ang akala ni Super Marco safe siya kasi nasa iba yung atensyon ni MP the King. Pero fret not, sabi ni MP, kita ko lahat ng dash na nilalabas dito ni Super Marco. At that time, wala kasi siyang chrono dash. Naabot siya ng Phantom Execution and dash in, dash out na bura yung bulletproof Super Marco na side of Team Falcons. And MP the King, again, leading the charge here for Twisted Minds. No, kasi MP the King parang bilang ko yan, hanggang dyan lang yung pwede mong abutin. And kung sa pag-abot naman, ang ganda rin kasi lagi ng mga naaya-abot din ni Kaloy, not to mention Lansu. Ang ganda ng combination na nagka-create ng Twisted Minds. Ang tindi ng approach dito ng Twisted. Parang telegraphed lahat ng movements dito ng Team Falcons. Even yung talon ni Kaloy kanina, again, just to look back on how they approach these team fights. Parang binibait lang nila yung Team Falcons. Tapos alam nila kung paano magre-react yung ibang heroes. Most especially sila Super Marco, si Kyle, at pati na rin si Ogwen. Even Ferds, nahihirapan siya dito na humanap ng potential setup kasi naka-counterplay siya ni Lansu. Kahit sino kahit sino basically nasa unahan, pwedeng talunan ni Lansu. Kaya naman kahit sino talaga. Crimson Beacon out agad dito para kay Q. Nangalahati ang kanilang buhay. May isang mababalibag. Ferds na naman na magiging target na papaligiran ng 5. AOG papasok. May nakakuha pero sasapas pa rin yung dami siya magagaling dito sa mga bullet na magagaling sa Mike. There's going to be a shutdown. What a sustain coming here from Ogwen. Na-activate na revitalize. Meanwhile, yung Lord sinisimulan pero mukhang reset lang muna din para sa Twisted. Nagiging delikado na to para sa Twisted Minds. Parang nakakapalag na ng paunti-unti ang Team Falcons na dadaan na rin nila sa may kruha ng bagya. Oo, dahil medyo awkward din yung pagpasok ng Twisted Minds. Naipit sila sa loob ng AOG. And with the revitalize, sustain nila yung mga pokes na manggagaling mula dito kay Sean at pati na kay Nosha. And medyo wala rin sa hindi rin gano'n kaganda yung pwesto ng Ranger at that time. Pero MP the King still standing on the front line. Alam niya walang papatay sa kanya with the Brute Force Breastplate. Walang crowd control na reliable dito for the side of Team Falcons para makuha nila yung Lancelot. Pero pwede sila mang zone. Okay, ang makukuha yata nila dito si Owen. Now, meanwhile, Count Easy stealing off the Lord under the noses dito na Twisted Minds. Abante under the turn walls with the punctures. And the bullet from Nosha will secure another double here for Twisted. 2 for Lord. Winning trade ba ito para sa Team Falcons? I would say, madedelay nila yung laro ng Twisted Minds. And baka umabot tayo sa point na yung timing ng Falcons, yung hinaharap nilang window ay makuha nila. But now, dahil nawala si Ogan at nawala si Ferds, pwede nilang linisin yung mga tore ng Team Falcons. At ngayon makikita natin na magpupush na ang side ng Team Falcons. Nandiyan naman ang Lord sa may bandang gitna pero agaran ata itong matutunaw ng Twisted Minds. Here comes the concealed play. Mula dito kay Ogwen, AOG. Okay, wala silang abutan. Nice dodge there for MP the King. Oh no. Pero hindi yata manila matadodge. Kaloy! Nasabi na snap slam Ogwen down. Tuloy-tuloy pa rin. There's going to be the Rondo together with the Rhapsody. Oh my goodness, MP the King! Masarap na naman ang plano dito para sa Twisted Minds.
And with that, tuloy-tuloy makakabasag pa sila ng Torres sa may bandang baba. Ibang klaseng Lancelot game at endable na ata para kay MP the King to. Okay, this might be a push that Twisted Minds needs. Aray, Kaso hindi papayag sila kaya si MP the King versus Kyle Napapagi! Super Marco with a backout shutdown kill. But what an outplay there. Pero hindi pa Lanzo! laban. Si Super Marco na natitira. Mabubuhay na rin naman si Ogwen. But Twisted Minds gaining momentum here. Tuloy-tuloy. Sapat ang kanilang damage. Oh my Papalipagin goodness. pa si Ogwen na unstoppable for Nosha. Even without the King, Twisted Minds lumalaban pa rin sila. Ito ang pagtaas ng lakas. Kakaiba yung kanilang pinapakita sa harap ng mga living legends. Ang ganda nung individual plays. Even Lanzo, alam niya kung kailan yung proper zone out, yung spacing ng kanyang heroes. Sean as well on the scheme, deathless by the way. And Twisted Minds, they have control of the map. Mainit, no? Makikita natin sa Infinix Instant Replay yung 1v1 ni MP the King at pati na rin ni Kyle TZ. Kamuntiga pa nga niya masaktan si Super Marco doon. But again, that was a 2v1 eventually, pero nakakuha pa rin siya ng primary target. Ang malala doon, ang bumuhay sa kanya yung Queen's Wingsman. Nagkaroon ng pangalawang Thorn Rose. Yun yung mga bagay na kung ikaw si Kyle TZ, mababatrip ka. Kasi parang, sino ba kasi nagbibuild ng Queen's Wings sa Lancelot? Diba? Kailan lang yun bago lang yun No, and nakakagulat din yun kasi hindi mo alam kung cooldown ba o hindi. Yes. And the moment it happens, nandun ka na nakikipag 1v1 ka na. Yan din yung parang isa sa mga rose gold moments. Yung hindi mo ina-expect na may rose gold na pala yung kalaban mo at bigla na lang magkakaroon ng shield. Bigla na lang kukunat. Pero ito, wala nang biglaan na pwedeng maganap dito. Dahil 15 seconds na lang ay lalabas na ang pangalawang lord ng larong ito. At may maliit na kalamangan. Actually, substantial na ang kalamangan dito ng Twisted Minds. A 2.4k gold lead. Yeah, sobrang laki na problema ng Team Falcons ngayon na naka-slow push yung top lane. Now, if you're considering the Lord Dance, sobrang daming checklist na kailangan tignan dito ng Team Falcons. Number one, if you zone, you have to commit. Kasi yung punish ng Twisted Minds ay napakataas. If you overstay, your main problem is the glue. Kahit sino sa inyo pwedeng talunan, hindi rin reliable yung crowd control nyo laban dito kay MP the King. So they really need to be careful in how they approach this upcoming Lord Dance. Siguro ang nakikita kong opening dito for Team Falcons is medyo 50-50. Samahan na ng AOG yung pag-take ng Lord dito ng Twisted Minds. Ang problema kasi dito ng Team Falcons dito, nakasalalay yung kanilang execution if i-let go ng Twisted Minds yung Lord. And speaking of the Lord Midnight, nandito na tayo sa punto na nag-e-exist na yung law of the jungle. Hindi nagmamatter kung gaano ka kapogi sa simula, kung gaano kadaming pagong ang nakuha mo. What matters is makuha mo yung pinakahuling lord ng larong ito. And for MP the King, napakaganda na ng kanyang laro. Halos perfect ang kanyang KDA. And for Kyle TZ, may angulo nga ba na pwede siyang makakuha dito? Okay, staying in line ngayon ng Twisted Minds. As you mentioned, they have to commit. Even for Team Falcons, once they go back, mahihirapan na sila. Meanwhile, naka-slow push din ang ilan sa mga minion wave ng Twisted. Kaya naman napipilita umuwi Super Marco. Alam yata sa information na to, kaya mag-go na agad dito sa MP the King. Target view on the back lane. Sabat na sa pinakalikod, matatalo si First. Napakaganda pag-zone out. Kaso nga lang yung damage. Saan magagaling? Wala na si Kyle TZ. At nandiyan na pag-capit with a grab. Kaso sa kabilang banda, mag-grab din naman on to the neck dito si MP the King. Pero nagkakagulo-gulo tayo, pero hindi magugulo dito ay yung kung sino tina-target talaga dito nila Nosha and Kala double down onto Ogwen. Natanggal ang immortality. At nandiyan pa rin naman ang mga bala. Tatanggalin din ang immortality kapalit dito para kay Ogwen. It's going to be a turn destroy at the mid lane. At iba pala yung plano para dito sa hari ng Twisted Minds. Dahil ngayon nag-aantay na lang siya. Makakasalubong niya pa dito si Super Marco. And this might be it para sa Twisted Minds. Pero lumalaban. Nandiyan ang kissing, but not anymore. As Twisted Minds takes game number 1. Plot twist secured para dito sa Twisted Minds. Ang kanilang debut game against Team Falcons ends with a Game 1 victory. Isang rookie laban sa 4. Pero hindi mo mabubura ang history ng Twisted na magpatunay sa kanila na kahit sino ang players nila, kayang-kaya nilang patunayan. And pinatunayan dito ni MP the King, totoo pa rin. Last year, he led a team. Wala silang coach. Grabe. Kaya niyang i-lead yung charge. And ngayon, uulitin niya ulit yun. And malupit pa rito, pare silang track record ni Bonchan. Kaya pili ko ganang-gana to eh. Tama, pangarap nito from one day to day 1 para
sa buong Twisted Mind squad. What a game for our match. Oo, ang ganda ng pinakita talaga ng Twisted Minds. Di natin na-expect to eh. For Team Falcons, we know how stable they are. Alam natin kung gaano kalakas itong squad na to. Yeah. In fact, kahapon ay nakita natin na napakainit nila doon sa game number 1. Pero ngayon mo tatanungin mainit ba yung Falcons kahapon o malamig lang ba yung RORA? And dito at this point ay mapapaisip ka, Twisted Minds. Anong klaseng laruan yung pinakita nila dito sa Game 1? Ako for sure mainit talaga, lalo yung init ni MP The King dito sa laban na to. Iba ang galaw ng hakari ng Twisted Minds. An amazing performance with this Lancelot of MP The King. 7-1-11, 75 kill participation. Sobrang convenient ng laruan dito nung Lancelot. Lahat ng pwede niyang dashan, lahat ng jersey na pwede niyang pinirmahan niya. And sobrang exceptional din nung huling Lord fight, by the way. Kita mo talaga nandoon yung disiplina, nandoon yung macro approach. Binitawan yung Lord as soon as nakita nila si Super Marcos may top lane, nag-dash siya agad papunta kay Few. Ginawa ng ibang players din ng Twisted Minds yung kanilang trabaho. Pero men, iba yung aggression na pinakita niya rito. Para bang walang pressure for the side of Twisted Minds. Oh, and yun yung nakakatakot when you look at the team such as Twisted Minds na dapat medyo kabato pa eh. Historically speaking, Midnight, when we look at MDL players as a group na umaangat, kadalasan niluluto yan mga isang season, dalawang season. Pero parang dumating dito, luto na pare. Pagdating dito, ready to eat na. Grabe ang dinasyan si Few. Ang Phantom Execution tsaka yung Thorn Rose, yung Harit. Sabi ni Marco, why naman ganun? Hindi naman ako yung hinahabol mo. Bakit ka biglang nag-turn? Nag-U-turn yung Lancelot. And very commendable din yung Queen's Wing sa proc, by the way. Ako gusto ko i-highlight dito yung laro ni Nosha tsaka ni Kaloy. Sobrang kontrolado nila yung mid lane din. Yung ginawang reset ni Kaloy kanina, some would think na parang okay na force and flicker, ganyan-ganyan. Pero ang ganda ng idea eh. Kailangan balance yung mid lane, lalo may Zushin nakatapat. And technically speaking, yung lane na yan, dapat pauna kayo mag-clear. Pero chillax lang din si Sean kasi alam nila meron silang Lancelot. So kapag basically static yung mid lane, may tatawiran si MP The King. Kaya na-pressure kanina si Pew kasi kita nila wala namang flicker. Yung Zushin, hindi pa siya level 4. So technically may kill threat from the side of Twisted Minds. Meron silang avenue na magkaroon ng early pressure laban dito sa Team Falcons. But even then, yung mga objectives dito ng Team Falcons, nagkaroon sila ng magagandang engages din, especially with Ferds standing on the front line. Medyo naiilang si MP The King for the first 2 turtles. Hindi siya ganun ka-confident na pumasok kasi alam niya may damage yung Team Falcons. May punish din mula dito kay Kyle TZ. Pero nung umabot na sila sa window na sinasabi natin, yung 6-minute mark na kung saan available na yung Sky Piercer para dito kay Nosha, may panlaban na sila with the damage from the Kimi, doon na umarangkada yung Twisted Minds. Up until nakuha ni MP The King yung kanyang brute force, yung endless into the Queen's Wings, naging unstoppable na yung kanyang Lancelot. Parang nung kanina na-realize ng Falco, sa early talagang pupuro tong Twisted Mind kasi yun yung kinocall for nung lineup nila. Pero na-realize parang hindi na window R yung ginagalawan nila. Yeah. Parang the whole 24/7 hanggang 15-minute mark, hindi nag-stop doon yung aggression na meron yung Twisted Minds. Capitalizing onto what they can do with Kaloy na lagi niya lang at kukulitin dito sa Few. Force out the Crimson Beacon, even the Purify, all in all. And apart from Few na kinulit nila, parang pakiramdam ko nag-struggle din sa larong ito. Si Ferds mismo ang explainer ng Team Falcons kung saan nabigyan din kumbaga ang hirap na hirap palang mag-focus kapag pa may clue na nanggugulo doon sa may bandang harap. And looking at our top 4 or our big 4 rather, ang ating carry walang iba kundi si Nosha on this Granger. 15-1 ata sa larong ito, napakadaming kills. But our BPI rich guy ay wala nang iba pa kundi ang ating MVP na rin na si MP The King. Yeah, grabe yung kanyang pag-micro sa mga team fights. Ito yung sinasabi natin kanina nung previous series, yung micro aspect, yung technical ability nung hero. Minsan, ito yung nagiging meta breaker din, yung mga tulad nila Lancelot kasi nagmamata yung galing. Yung pag-specialize ng mga players sa ganitong klaseng heroes. And kita natin yan, very exemplary performance from the Lancelot. Naging siya kumbaga naging number 1 problem, naging pressure